Dako na TDP ra ba? Ito na lyrics din kasi. Seven kung paano rated. Doon siguro. Dili na may pasing, pasing ra ba na? Pwede naman tong kangon. Dili siya pasing kanan. Ano man? Say dili makasing siya. Say dili makasing kayo na. Dili makasing ram? Okay, so pwede pa na na. Gamdias na kangon. Wala niya taon. Para sa time, LCD masika na LCD niya. Alam mo,